Kahit nung naghiwalay na kayo, may nangyayari pa rin? Yes po. Naging mistress po ako ng district head namin po. Muslim kasi siya. It's allowed na maging like dalawa or tatlo, ganyan. Ewan ko. Feel ko lang is feel safe sa kanya, ganyan po. Sabi niya is if want ko ba daw mag-convert kasi gusto niya mag-legal daw. But hindi ako pumayag. Kasi nung January, nalaman na kasi ng wife niya. Yun din yung reasons bakit nag-force resign ako sa last company na nandun ako. Pumunta po yung wife niya doon sa sa kung saan siya. Pinapili siya. Sino ba yung pipiliin daw? Ako ba daw? At saka yung yung wife niya. Nung answer niya yun is ako daw. Pero yung nafe-feel ko din po kasi is hindi niya din kaya iwan yung wife niya. Kasi meron din kasi silang anak eh. Siyempre, matatawag sa sarili ko is talaga eh. Mistress talaga ako. Pero legal na mistress, parang ganun, no? Kahit nung naghiwalay na kayo, may nangyayari pa rin? Yes po. Ilang beses, Yan. ma'am? Actually, nag-message siya last November 7, I think. Sabi niya, coffee lang daw. Coffee Sabi lang? niya, Yung coffee so, na uwi syempre, saan? nauwi po sa sa inn, nauwi sa inn po. Ilang oras? Po, whole night? Whole night! The best kate, no? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.